I wanted to upgrade to an adjustable brake lever para sa Honda Click 125 version 1 ko. Ito, let's go with the unboxing. I got a Spyker got a Spyker adjustable brake lever. Ayan, nakuha ko sa Shopee. So let's go on and open it para makita natin yung itsura niya. Let's go on and review this thing. Spyker brake lever adjustable. Gusto ko sana kasi adjustable kasi medyo sumasakit na yung masakit na sa fingers. Brake na ganun, medyo sumasakit na ganun. So mas maganda yung medyo ma-adjust mo lang dito or adjust mo yung grip kung nakaganan ka lang or nakaganon or ganan. Let's try it. But before we go on to the brake lever, bago tayo tumiretso dun sa brake lever, ito muna, isang munang karagdagang kaalaman. Flex ko lang. Ano ba to? AXCS gloves. I got sa SM dito sa Calamba. $3.99 ang price niya. Yung $3.99 yung price niya. Flex ko lang kasi bira naman ako bumili ng ng medyo mahal na glove. I always buy yung mga mumurahan ng mga tipong ganito, mga tipong 150. Durog-durog na siya. AXCS gloves. Okay, let's go on with the Spyker brake lever review. Merong left and right, of course. So may left. Okay, so magkaiba-korte niya. Ito yung nasa left side. Ito yung merong brake lock sa Honda Click. Dito sa ibabaw. Yung version, yung game changer kasi nandito na yung brake lock niya. Nandito, nakapatong dito. Yung sa Honda Click, sa version 1, nandito sa ibabaw. So no problem yun, ha. Nakapatong lang yun dito. Dito, nakapatong lang yung brake. Chok, ganon. Okay, so unlike dun sa iba, smooth yun dito. Ito, squared out. Okay. Medyo siguro masakit to. Hindi ko alam. Malalaman ko. Okay naman yung spring niya. Malakas. Ganda yung spring. And this is the adjustable part. What I mean to say is, ma-adjust mo yung grip mo. Ayan. Pag inikot mo to, di ba yung iba may 1, 2, 3, 4. Ito hindi. So, habang ina-adjust mo siya, ayun, tumataas yung grip. Subukan na natin. Papakabit na tayo. Itong Spyker adjustable brake lever. Ano ba pakiramdam? Simple lang. Komportable siya. Okay. Comfortable, mukhang protective naman siya. May grip. Pati sa brake. Hindi masakit sa kamay. Hindi masakit sa knuckles. Kaya okay lang. Nako! Nakaka-addict pumiga. Yun lang. Kasi very grippy yung palm niya. Anyway, naulan na. Update na lang tayo regarding dun sa brake lever. Ay, naku, babasahin pa ako. Ang sexy ni Kuya, naka-nords. Alright, so nandito tayo kay Kim's One Stop Motor Shop. Yan, Kim's One Stop Motor Shop. Dito tayo nakapagkabit ng ito, Spyker adjustable brake lever. And may binili din ako dito na charger. Saka na natin feature. Ginabi na kasi ko. Okay naman ang pagkakalagay niya.
So bukas na lang natin i-review kasi gabi na. So mas preferred ko tong adjustable brake lever. So bukas na lang natin explain kung bakit. So ayan na, kinabit na natin yung Spyker adjustable brake lever. As you can see, mas maporma siya kaysa sa stock. Mas maganda, syempre, di ba? Adjustable meaning to say na-adjust yung height nung grip mo. Ayan, tumataas siya. Tapos bumababa siya. Ayun, kung nakikita nyo, meron lang screw. Actually, ang isa sa mga worries ng mga Honda Click users ay ang brake lock. Ayan. Pag magpa-park ka, gusto mong i-lock yung brake mo, ipupull mo lang pareho yan, sabay. Okay? And then, to release it, yun lang, press lang ulit. So, isa sa mga worries ng mga Honda Click users, baka daw hindi na magamit tong brake lock. Ayan, kitang-kita nyo naman, nagagamit pa rin siya. Tapos yung sa game changer, nandito yata yung kanilang lever ng brake lock. I've seen several game changer users na gumamit ng MTR. I don't know yet dito sa Spyker ha. So sa version 1 lang to Itong version na to is for version 1. Ayan, kitang-kita nyo naman, flexible pa rin siya. Yung ibang models, yung ibang brands, merong 1, 2, 3, 4 dito. 1, 2, 3, 4. Para lang mag-increase yung height na gano'n. For me, this is much better kasi, yun nga, ikutin mo lang siya and then you'll adjust dun sa preference mo. Again, Honda Click users, merong combi brake yan. Ganito yan. Pag nagpreno ka dito, automatically magpapreno din yung left side, yung right. Pag nagpreno ka ng back, magsa-semi, papreno din ng konti itong nasa front. Sige nga. Back. Punta tayo sa kabila ha. Ayun. Okay. So, nagpapreno din siya. Okay. So, combi brake din siya. Now, yung preference naman ng grip. For me, much preferred ko yung eksakto lang yung back brake. Kasi pag nagpapreno naman ako, back brake muna, then konti sa front brake. Alalay lang ng konti sa front brake. Tinutulungan lang natin yung combi brake. Sa Honda driving school, dapat ang ang paghawak mo sa handlebar, pag nag-ride ka, full yung lahat ng fingers mo nasa brake lever. Tapos ito lang yung naka sa handlebars. Hindi actually applicable every time kasi nagmamaneuver ka minsan. Ang nai-apply mo lang sa brakes pag yung medyo traffic is yung 1 finger or 2 fingers lang. Yan, ganyan. So for me, medyo mababa lang tong back, tapos itong front brake, ayan, pang 1 finger lang. Kasi medya lang yung natin application ng front brake. Okay, pero pag yung full stop, ayan, full stop ng back, and then yung sa front, parang mabibitin maiipit yung ibang fingers mo dito. Kahit if i-full mo siya, pag finull mo naman siya, ang hirap naman nabutin. Okay? So, malamang magiging 2 fingers yung application mo ng brake sa front brake. Ayun, yun ang preference ko. Medyo medium lang dito. Tapos dito medyo mataas. Para pag preno ko, back, front. Back, front. Ayan, pag biglaan na brakes, ganito. Yun. So, nagagamit ko rin yung pag full stop, usually nagagamit rin natin yung all 8 fingers. So, let's try the braking. In my experience, there are 3 reasons kung bakit ako nag-upgrade sa adjustable brake lever.
One is because sumasakit na yung daliri ko, lalo na nung naglalala-move ako. I mean, di ba? 8 hours ka magra-ride almost every day. Sa buong linggo, minsan 5 days a week. Minsan nagiging 6 pa nga eh. So, sumasakit pag yung stock na na brake lever ang ginagamit. Masakit sa daliri. Kahit naka-gloves ka, kahit naka-brake grips ka, medyo masakit pa rin. Tapos yun nga, nagkakaroon ng strain in the long run. Marami sa ating mga couriers nakaka-experience yan. Sumasakit na yung kamay, nakikita natin na sa kalsada pag pag ma-traffic, gaganon-ganon ang kamay, nangangalay na sa maghapong pagra-ride. Isa sa mga solution itong adjustable brake lever. Kasi ni-adjust mo, hindi lang kasi 'di ba, stock. I mean, isa lang position nun. Eto at least may adjust mo siya. Mag-iba-iba yung grips mo. Mag-iba-iba yung style ng gripping mo sa pagpreno. Right, reason number 2. Noong nag-engine upgrade ako sa JAD Racing ng Headworks, tsaka ginaanan yung bola ko, yung fly balls, lumakas. Sobrang lumakas ang aking torque. So feeling ko parang kinukulang yung braking ko. Talagang minsan nabibigla ako pag yung mga bigla-bigla ang pagpreno. Ang hirap magpreno. Para kang babangga palagi. Nakaka-nervyos yung pabigla-bigla na pepreno ka. Kasi lumakas yung torque, saka yung arangkada mabilis na. At saka yung arangkada talagang yun alam mo na. Saka yung arangkada nung dry face and pulley, talagang feel na feel mo. Talagang kukulangin ka ng preno. So nung nagpa-headworks ako, feeling ko kukulangin yung preno ko talaga kasi lalakas nga yung makina ko. So yun, nagpapalit ako ng brake shoe sa likod. Malakas pa naman yung unahan, medyo manipis na yung likod, medyo tumutunog-tunog na yung likod, ik. Kaya pinalitan ko na rin. So all the while I thought enough na yun, hindi pala. So actually nag-isip na rin ako magpapalit ng mas malaking disc brake. Sobrang gastos. So una ko na muna inisip yung dati ko pong problema, sumasakit yung daliri ko dun sa stock. So ayun, sinolve ko na lang muna yung problema kong luma na yung magpalit ng brake lever. So nakita ko naman sa review sa Shopee na maganda naman ang review sa Spyker for Honda Click version 1. Positive naman yung mga reviews. So kinuha ko na siya. To my surprise, eto ang sorpresa. Nag-increase yung braking power ng motor ko. This could mean because yun nga, adjustable siya, nag-increase yung height. So yung application ng gripping mo efficient. Konting pisil mo lang, kakagat na. Tapos yun nga, may enjoy mo pa na adjustable siya sa preference ng daliri mo, sa preference ng kamay mo, kung paano mo i-grip yung brakes. So, hindi na sumasakit, efficient pa yung application ng brakes, tapos maporma pa, di ba? So bili ka na. So dun sa mga gumagamit pa rin ng stock brake levers, siguro dito sa videong to magbabago isip nyo. Mako-convince ko kayo na bumili o magpalit ng adjustable brake levers. So ito-test naman natin ngayon yung braking nya. Okay, so ganito, ito yung mga git-gita na ganito, yung mga pabagal-bagal, ayan, tapos bigla yung pepreno. So ganito, relax lang tayo. Minsan isa lang daliri, tig dalawang daliri lang, mabagal lang mga kasi. Ayan, so swabe lang yung preno, di ba? Preno agad, slight lang, tig one finger. Katulad ito, one finger lang, tig one finger.
Up, oh, biglaan. Pero slow lang kasi eh. Pag slow lang, mag-a-apply pa rin yung brakes mo kahit tig one finger ka lang. Pero pag mabilis ang takbo, syempre, hindi agad kakagat yun. Gawa ng momentum. Ayan. So mag one finger tayo. Oh, medyo matagal-tagal, mahaba-haba ang braking. So, depende yun sa speed. Ayan, pini-experience ko lang sa inyo. Sharing the experience ng naka-adjustable brake lever. So, ngayon, subukan naman natin medyo mabilis-bilis. O, ayan, kita nyo naman yung arangkada ng clip ko ngayon. So, ganito ay na-anticipate ko na mga medyo madami-daming fingers na ang nilalabas ko. Instinct na natin yon mga riders. Pag medyo mabilis-bilis na, medyo nagtataas na tayo ng mga daliri. Alalay lang ang front brake. Tapos yung back brake, doon tayo nakatutok. Katulad yan. Hindi alam kung liliko o dediretso. Alright. So, napaka-efficient ng ating brakes. Even with the higher, even with the increased torque ng aking engine upgrade, ng aking JAD Racing upgrade, kinaya pa rin. Kinaya pa rin ang preno ko. So, yan pa lang ang masashare ko sa inyo regarding this Spyker adjustable brake lever for Honda Click 125 version 1. Suwabe pa rin. Para pa rin mas maganda pa nga kaysa sa stock eh. At hindi masakit sa kamay. Kita mo squared off. Nung una akala ko squared off kasi yung lever. Magdidig in sa daliri ko. Hindi pala. Siguro pag long ride baka. So magga-gloves tayo doon. Kaya nga hindi ako nag-gloves eh. Para pakita sa inyo hindi siya masakit sa kamay. Kasi medyo lang talaga yung pisil mo eh. Hindi katulad sa stock talagang ganon, may ganon. Hop. Hop. So sa experience ko, itong adjustable brake lever, specifically itong Spyker for Honda Click version 1, very effective. So that's all for now. This is Tigerbug. Do what you love and love what you do. Sana nagustuhan nyo itong review natin para sa Spyker brake lever for Honda Click version 1. So malalaman lang natin yung kanyang durability in the long run. So sa ngayon pa naman matibay, mukhang matibay pa naman siya. Subukan natin to. Whoop! Positive braking. Ayan, at saka yung mga papitik-pitik na preno, ganon. Mas madali lang siya. Tsaka effortless.